umaga, Pilipinas! Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga napapanahong isyung pangkalusugan, mga simpleng paraan para makaiwas sa sakit at mahahalagang payo mula sa ating mga eksperto. Kaya samahan niyo muli kami ngayong araw dito lang sa inyong paboritong health program, Health at Home. Alamin kung paano maiiwasan at mabigyan ng proteksyon ang kalalakihan laban sa testicular cancer mamaya sa Lifeline. Tuklasin ang mga karaniwang sakit ng ating senior dogs and cats at kung paano sila mapapanatiling malusog only on Power Paws. Taste the zest. Pomelo salad recipe para sa refreshing at healthy snack. Subukan mamaya sa Healthy Bites. Effective workouts na pwedeng gawin kahit nasa bahay lang. Silipin sa Fit Zone. Family-friendly Vietnamese cuisine spot sa Maginhawa. Silipin mamaya sa #PamBam. Sa ating kalusugan, may mga sakit na bihira nating pag-usapan, lalo na kapag sensitibo ang bahagi ng katawan na apektado. Isa na rito ang testicular cancer. Isang uri ng cancer na karaniwang tumatama, syempre sa kalalakihan. At upang bigyan ng mas malinaw na kaalaman ang publiko, makakapanayam natin ang urologist na si Dr. Joseph Lee. Magandang umaga sa iyo, Doc. Yes, magandang umaga, Nina. Ano po ba itong testicular cancer, Doc? At gaano ba ito ka-common sa mga kalalakihan? Tama ka niyan, Nina, no? Usually kasi hindi natin napag-uusapan o napagtutuunan ng pansin, especially doon sa maselang parte ng kalalakihan, because you know for the fact na minsan dahil sa liit ng bukol, hindi na nabibigyan ng importansya or pansin, no? Not like the other cancers that we have and we have discussed from the past. Now, ang testicular cancer kasi, lagi nating sinasabi, yes, it's common but uncommon. When you say uncommon but uncommon, yes, it can happen to males, but uncommon because you catch it on the basis na magpapa-examine ng lalaki kasi may nakita siyang bukol, may nakapa siyang bukol, may nakapang parang bukol kung saan parte, kanan o kaliwa ng kanyang testicle na sumasakit at nagiging lumalaki, nagkaka-infection, no? At nagkakaroon na problema sa kanyang physical na anyo o movement. Ayan, and later we will talk more about the signs and the symptoms. Pero sino po ba, Doc, ang mas mataas ang risk na magkaroon nito? May particular age group po ba or lifestyle factors po tayo na dapat bantayan? Very good. Kasi usually kasi ang testicular tumor kasi comes in types, no? You have the seminoma, the germinal type, meaning sustainable yan ng ating hormones rin, no? Then the non-seminomatous, no? Bakit natin binibigyan ng classification, Nina? Because the seminomatous type are the ones that are more common in general at maganda ang survival rate, no? Which is very common. When I say common, yan ang kadalasan nakikita natin sa mga kalalakihan may testicular tumor. And the non-seminomatous tumors are the ones that are very rare, and these are the ones that are more or less metastatic in nature. Ibig sabihin yun na kumakalat. Okay? Now, ang lagi nating sinasabi kasi, does it come natural by genetic? Yes, it could be. Anong age group? Usually in the middle-age adults. When I say middle-age adults, anong middle age na natin? Mga 30s, 40s, mga 50s, no? Very, very, very rare sa mga 30, 40? Very rare sa mga aging
aging men because of the fact na yung hormones, the testosterone. Yeah? When you age, your hormones start to decline also, right? During the time that you are middle age, around 30, 40, 50, your testosterone is on an elevated level. Yes. No? Oh, So that's it tends to be striving on yung hormones na sinasabi natin. Yeah, Plus yeah. diba? So it's a kind of cancer na one of the maybe fewer cancers perhaps na mas common sa mas bata kaysa sa mas matanda. Because of the testosterone. Yes. Okay, well, Doc, sa mga nakikinig sa atin ha, ano-ano po ba yung mga early signs and symptoms na hindi dapat i-ignore ng ating mga kalalakihan? Okay, una-una syempre kagaya na nabanggit natin niya, no, pag may nakakapakang bukol, kung saan man, kanan o kaliwa ng ating testicles, bukol na movable, especially if it's not movable anyway, tapos medyo solid, no? Dapat nating tuunan pasin, lalo na pag lumalaki na siya. Then second, if there is already pain, pag may pain na kasi may obstruction na it obstructs the epididymal ducts, yung mga ducts natin, yung mga vas deferens, yung mga blood vessels natin sa ating testicles. So, pangalawa yun. Then, of course, may inflammation sometimes. Lumalaki siya, may inflammation. So, sumasakit. No? So, minsan napagkakamalan siya ng infection or orchitis na sinasabi. So, you have to differentiate the two. If it's a true mass, testicular mass, or inflammation secondary to an infection. Okay. Then, of course, maganda yan nagpapatingin. Wag self-medicate, wag mag-apply ng anything, no? The only thing that we have to do is go to a specialist, patingnan yan niya, kasi ang number one ginagawa natin kasi ultrasound of the testicle. Kasi nga, yun nga baka natatakot, Doc. But kumusta naman ba ang treatment options para dito? Kasi is it mataas po ba yung chance of survival? Okay. The treatment option is ito na niya, no? Wala yung sinasabi natin oral medication. The treatment option is always surgical. Okay. So, operahan natin, no? Now, the only thing that we can do is, minsan ginagawa natin is biopsy muna, then we proceed to surgical intervention. Ang bago ngayon kasi is straightforward removal of the mass plus the testicles. So, talagang para sa ating mga nakikinig na nanonood, tatanggalin talaga yung affected testicles natin. Okay. But it doesn't mean that yung fertility natin will be affected, but you have to remove it. So, Pwede pa sila magkaanak? Ganun? Oh, yes. Pwede pa? Okay. Pag yung unaffected side is okay, normal, so okay naman. Kung both? Ayun ang na po, usapan. talagang total, tawag Castration natin, kapon na yun. Sorry. Castration, it's inevitable na mangyayari yun, no? So, yun ang mangyayari. So, ang natin kasi, surgical in nature, para malaman, then we let the organism, o yung yung tumor, for pathology, and to check the histopath. Pag lumabas kasi yung type ng testicular cancer, like seminoma or non-seminoma, then we stage. Stage 1, 2, kaya mo pa siyang maagapan? Oo. Radical orchectomy, called that. We do that. Okay. Ibig sabihin, tatanggalin yung affected side. Affected side, hindi yung normal side. So, kagaya ng binanggit mo kanina, yes, you can still bore children if your non-affected side is okay. Okay, but will it decrease your parang siguro pagiging macho or masculinity? Baka meron silang concern na ganyan. No, baka naman. magmukha silang mas babae, di ba? No naman, yan ang maganda kasi niyan. When you catch it at an early stage, no naman, because one, your unaffected testicles that will be left could still produce sufficient enough testosterone. You have to remember, yung testosterone natin pwede sa adrenal glands rin natin, no? So, pwede pa rin yun. And the production of spermatogenesis or sperm can be sufficiently, sa nag-iisa o naiwan na testicle. Okay, Doc, may question dito, no? Paano
Saan ba talaga nakukuha raw ang testicular cancer? Meron bang mas prone or baka meron silang ginawa na maaaring mataas yung chance nilang magkaroon nito? Actually, kagaya nating nabanggit natin, 'di ba? It's rare but not uncommon, 'di ba? When I say it's rare not uncommon, nangyayari ito pa pwede hindi sa lahat, no? So, kung if ever na ang individual ay magkaroon ng testicular tumor, it could be genetic in relation or the hormones itself. Kagaya na minention mo, Nina, kasi young adult, bakit magkakaproblema sa testosterone? Mind you, you can have even unbalanced levels of testosterone even at a young age. So, ibig sabihin, it could be related to hereditary problems all in all, no? So when we you have to say be very hereditary, careful. dapat testicular cancer then, or it could be a different type of cancer? It could be a different cancer. Basta cancer in general? Yes, cancer in general. That has to be related to the hormones, especially to the major hormones of the male, which is testosterone. All right. So, Doc, for the treatment options, aside from sabi niyo yung medyo aggressive na talagang operahan, tatanggalin yung tumor or yung, cyst ba yan? Hindi, yung tumor plus yung portion na unaffected na testicle. Okay, tatanggalin. Tatanggalin talaga. You call that radical orchectomy. Di ba sabi ko kanina, kailangan i-stage natin. Some would do a chemotherapy and radiotherapy. Ayun. That is an option depending on the stage and on how your specialist will look at the stage of yung cancer natin. No? Bakit kailangan pa radiotherapy at chemotherapy? Usually yung ating mga pasyente, niya sinasabi, na-opera na, natanggalan mo na nga ako ng testicle. Wala na. But this is in context of preservation and na matatakot ka baka magkaroon ng metastasis in the sense because you have to know that it's very, very near and connected to our lymph nodes and vessels, no? Yung testicles natin. So, maaring ma-affectuhan through hematogenous transmission or invasion. And another male cancer na naririnig natin or mas common na naririnig po natin is yung prostate cancer. Yes. Maaari ba nilang baka pagkamalan nila, kunyari nahirapan silang umihi or ihi ng ihi, parang may ganun rin bang sintomas ang testicular cancer? Tama ka, di ba? Lagi natin pinag-uusapan, Nina, second of all the male ranking in male cancer and I think it's already in the top 10 of all cancers combined together in the Philippines. No? So, could you have prostate cancer if you have testicular cancer? Hindi naman kadalasan nangyayari yon, no? Because structurally and histopathological yung mga prostate cancer is adenocarcinoma. No? This adenocarcinoma niya is a type of cancer of the prostate. Now, ang more of yung sa testicular cancer natin yung germinal epithelium. So it's a different type of cancer. No? Now, but lagi natin sinasabi, you can have testicular cancer or probably prostate cancer in a different mode. Ibig sabihin, dalawang locus, yun lang nga, malas. Nagkaroon ka na niyan. Kung pareho. Malas. But hindi pwede natin sabihin, hindi pwede mangyari. There is a chance that it can happen, but there also is a chance that it might not happen simultaneously. Yes. All right. Bilang panghuli, ano po ang mensahe ninyo sa mga kalalakihan na maaaring nakakaranas po ng sintomas ngayon pero natatakot magpatingin sa mga doktor? Magpatingin kung may nakikita kayong may tumutubo na unusual. Yeah. And to check it early is a good management of your testicular cancer. As far as we specialists are concerned. At hindi lang yan kasi sa takot also yung gastos. So, isa rin yan sa iniisip nila. Pero kung maaga ka nagpatingin, yung prevention is still, sabi nga natin, much better than cure and mas matipid in the long run. Well, Doc, maraming salamat po. Thank you. Doc Joseph Lee sa malinaw at napakahalagang impormasyon na inyong ibinahagi sa amin ngayong araw. Thanks, Doc. Thank you, Nina.
Up next sa Power Pause, alamin kung ano ang mga minor illnesses or health issues na nakakaapekto naman sa ating mga senior na fur babies. Sa pagbabalik yan ng programang nangunguna sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. This is only the beginning. Ito, desiltation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions. At hopefully, on the road, we design everything properly. Hindi na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo na bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, at mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na, hanggang 30,000. Kaya nila a day, ha? Halina't makisaya sa makasaysayang ika-30 anibersaryo ng Panagbanga Flower Festival. Huwag palampasin ang Grand Street Dance Parade ngayong Sabado, 9 a.m. At abangan ang Grand Float Parade ngayong Linggo, 7:45 a.m. at 9:30 a.m. Sama-sama tayong mamangha sa ganda ng ating kultura at tradisyon. Ang Panagbanga Flower Festival, uusbong magpakailanman. Dito lang sa inyong PTV. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo.
tumatanda ang ating mga alagang aso at pusa, mas nagiging espesyal ang kanilang pangangailangan. Tulad ng tao, mas nagiging vulnerable rin sila sa iba't ibang kondisyon. Kaya mahalagang malaman ng mga fur parents kung paano maibibigay ang tamang pag-aalaga para mas mapahaba at mapabuti ang kalidad ng kanilang buhay. Upang pag-usapan tungkol dyan, makakasama natin ang veterinarian na si Dr. Dandy Balingaw. Magandang umaga sa iyo, Doc. Good morning, Miss Nina, and happy birthday. Ay, naku, maraming salamat. Kailan natin masasabing senior ang isang aso o pusa? May particular age range ba? Kasi di ba iba sila eh. Iba yung dog years. Yun. Sa small breeds of dogs kasi is ranging from 8 to 10 years old is pwede na silang... Senior na yun? Yes po, senior na yun. Okay. Yun, nagsisimula na sila maging senior. Sa medium breed din, ganun din. Yun. So, 7 to 8. Yun. And then sa mas nagiging, parang mas maagang nagiging senior kasi yung mga large breed. Starting from 5 years to 7 years is nagiging seniors na sila. Mas maaga if Yes the po. dog is bigger. Apo. Pag mas maliit yung dog, Mas mabagal yung aging. Yes po. Okay. Sa cats Okay. naman is 10 years. Nagiging seniors na sila. Mas matagal. Yes po. Wait, akala ko, Doc, mas mahaba ang buhay ng mas malaking aso kaysa sa mas maliit na aso. Unless chihuahua pala yun, ano? Ano ba yun? Mali ba Bale, yung aking sa mga perception? sa process kasi ng kanilang pag-edad is parang mas nagiging napapaaga yung pagiging nagiging matanda yung mga mas malalaking aso. Yun, kaya parang mas napapaiksi. Yun siya. Mas maiksi yung buhay yung mas malaking aso Yes in po. general. Yes po. But not all. Yes po. Oo. So, Doc, ano po ba yung mga pinaka-common na sakit na nararanasan ng ating mga senior dogs at cats? And ano po ba yung mga early warning signs na dapat bantayan ng mga fur parents? Yun, so maraming mga common na diseases na pwedeng lumabas sa kanila. Nandyan ang chronic kidney disease, nandyan ang mga cancers din, nandyan ang mga heart problem, nandyan din ang very common sa kanila, ang mga arthritis, liver disease. Yun. So, sa early signs kasi is parang ang hirap sabihin kasi kadalasan kasi is para siyang nagiging asymptomatic or ibig sabihin nun, parang wala tayong nakikitang signs pa. Pero kapag halimbawa is lumabas na yung mga signs katulad ng parang bumabaho yung kanilang hininga, yun. So, parang nagkakaroon na sila ng problem sa kidney, parang nagkakaroon din sila ng dental issues, yun. Parang nahihirapan din silang maglakad, is yun na yung, nandun na yung sakit na sa kanila. Pero Doc, marami pa rin mga fur parents nagsasabi na normal lang yan, matanda na kasi. Parang kumbaga, it's part of aging. Pero paano po natin malalaman na while this is maybe part of aging, dahil mas prone sila, no? Na baka naman may iba pang underlying medical condition yung ating alaga. Yun. So, pag minsan kasi, pag tumatanda sila is normal na parang katulad din sa tao na parang humihina yung kanilang paningin. Yun, naging cloudy din yung kanilang eyes. At the same time, parang yung activity nila is bumabagal din siya. Okay. Then, parang mas humahaba din yung kanilang pagtulog. Pero, kapag halimbawa is condition na siya, is para siyang, pagsakit na talaga siya is lumalabas yung, halimbawa, konting galaw lang nila is parang nakakaramdam na sila ng kirot, yun, ng pain. Yun siya. At the same time, yung parang mawawalan na sila ng ganang kumain. Pero normal man yan sa pagtanda or parang signs siya na meron na siyang sakit is dapat hindi natin, sa mga manonood natin, is hindi natin siya pwedeng baliwalain kasi kailangan natin mabigyan ng mga treatment kung kinakailangan. At pagdating naman dito sa tinatawag na pati rin sila, may ganito, arthritis at joint pain, ganyan. Paano natin matutulungan yung ating mga senior pets na maging mas komportable?
Yun. So parang ang gagawin kasi natin sa bahay is bale mas maganda kung if necessary lang naman na kailangan nila ng orthopedic beds is ibibigay natin yun. So pero ang pinaka-importante is dapat ilagay natin sila sa safe na lugar na hindi sila madudulas yung mga magaspang. At the same time is kung kinakailangan natin silang bigyan ng mga supplementations na lalo na ang mga oil na omega fatty acids, chondroitin, yon, glucosamine, parang sa tao lang din na supplementations ng mga tao is ganoon din sa kanila para lang magkaroon ng lubrication yung kanilang connection ng kanilang buto-buto. At the same time is kung kinakailangan ng mga anti-pain na medications ay ibibigay yun, kaso nga lang pinakakailangan ipakonsulta muna sa veterinaryo. Ayan. At isa rin sa common concerns, Doc, no, itong kidney diseases. Sabi niyo nga kanina, CKD, chronic kidney disease, Yes, no? po. Lalo na raw ba sa cats? Yes. Totoo po ba ito? Okay. Sa cats kasi, not compared to humans and dogs kasi is parang yung cells kasi na gumagana sa kanila, yung functional unit nung kanilang kidney is parang mas mababa siya. Yun, mas mababa sa mga cats kumpara sa dogs and humans. Kaya mas madaling nagkakaroon ng chronic kidney disease ang ating mga alagang cats. Kaya ang pinaka-the best na gagawin natin is kailangan nating i-maintain yung mga nutritions na mas mababa dapat sa phosphorus at saka kung kinakailangan mas mababa din yung kanilang protein content ng pagkain. At the same time is nature kasi ng mga cats na hindi sila pala inom ng tubig. Yun. So kung kinakailangan natin silang bigyan ng wet food para yun din yung source ng kanilang ng water. At saka bigyan din natin kung kinakailangan natin pilitin painumin ng tubig is mas maganda. Oo, kulang sila sa tubig Yes, pala, po. no, Doc? Yung mga cats natin. Ano ba you mentioned phosphorus? Anong pagkain ng rich in phosphorus para sa kanila? Pwede naman ang mga kasi mga fruits kasi pwede din sa kanila except lang ang mga grapes. May phosphorus yun. And of course, the usual cat Yes po, food sa ba yun, no? mga diets nila na contain meron kasi mga diets na para sa mga senior cats na nandun na yung percentage ng phosphorus kung ilang percentage yung kailangan niya per year level din siya. Per age din siya. So, kailangan mag-consult talaga, Yes, Doc, po. no? And, Doc, gaano po kahalaga ang regular vet check-up para sa mga seniors? Ayan, mas madalas ba dapat kumpara noong mas bata pa sila? Yun. So, nung mga bata pa sila kasi parang every 2 weeks yan dahil sa mga vaccinations na nare-receive. Yun. Pero pagdating ng mga seniors nila is mga 3 months, 6 months, or every year is mas magandang dalhin sila palagi kasi ang importance kasi niya is meron kasing mga yung katulad nun nasabi din natin asymptomatic na kapag halimbawa is chinek yung kanyang blood or ginamitan natin sila ng special na diagnostic na test, doon pa lang nalalaman na meron pala siyang nararamdaman ganito or nagsisimulang sakit na nagsisimulang condition. Kaya nire-rekomendahan na agad ng veterinaryo ng mga pinakakailangan mga supplementations or mga paunang treatment para hindi siya mag-progress into mas malalang complications. Oo, kasi meron din sila mga ganun. No? Sabi nyo nga, CKD, what about diabetes, Yes, po. Meron din po. cholesterol? So, meron din silang mga lipid profile, Yes, ganyan, po. na chine-check. Oo, and meron ba silang maintenance din? Like Meron din humans? po. Yes po. So ano yung maintenance nila? Like gamot? Yes po. Paano binibigay? Depende rin sa halimbawa kung ang concerns natin is sa arthritis, meron din tayo maintenance ng mga glucosamine. Kung halimbawa is sa heart naman is ang palagi naming binibigay sa heart is mga maintenance medications para hindi lalong lumaki yung kanilang heart, pampababa din yung ng pressure at pampaganda ng tibok ng kanilang puso. So meron din, na? Yes po. And ano siya? Is it, how do you give it? Ayun, so
meron tayong mga, kasi sa puso kasi, sa experience sa puso kasi is kadalasan tablet lang. Parang minsan may ang pagbibigay natin ng maintenance, may mga isang beses isang araw, may dalawang beses isang araw. Oh, may cost din po yan, ano? Yes po. And then tablet siya, isasama niyo ba yan sa pagkain? If or possible, separate? kung hindi talaga maisubo, pwede siyang isama sa diet. Pero may mga medications kasi na binibigay tayo specific sa heart na mas nagiging effective siya kapag binibigay natin prior nakakain pa lang siya. Bago kumain. Yes So, po. kailangan talaga ng doctor's Yes po. consultation. And of course, Doc, bukod sa physical health, paano naman po natin babantayan yung cognitive health ng ating senior dogs and cats? Okay, so parang ang cognitive health kasi is para siyang, kung ihahalin tulad natin sa tao, is para siyang demensya na parang nakatingin na lang sila sa pader or hindi nila pinapansin yung mga dati nilang Nagiging makakalimutin. Yes po, din, no? At the same time, parang nangyayari din is parang mas humahaba yung tulog nila sa araw kaysa sa gabi. Yun. So Okay. para ma-address natin ito is, magre-recommend ang ating veterinaryo ng mga medications kung kinakailangan. At the same time, yung parang yung kanilang mental is kailangan nating stimulate na kung kinakailangan nating bigyan sila ng or laruin palagi or yung ipaalala sa kanila yung mga dati nating activities na ginagawa kasama sila is gagawin natin yun. Alright. At bilang panghuli, Doc, no, ano po ba ang masasabi ninyong pinakamahalagang advice sa mga fur parents para masigurong magiging masaya at komportable ang tinatawag na golden years ng ating mga alaga? Okay, sa ating mga manonood, huwag po nating kalimutan na palaging kumonsulta sa veterinaryo, lalo na kapag pagdating ng kanilang golden years, yung mga nabanggit natin kanina, seniors, pagdating ng kanilang seniors. Kasi mas marami kasing mga recommendations na pwedeng ibigay sa inyo ng ating mga veterinaryo kapag halimbawa na-detect through mga blood examinations, x-rays, ultrasound na meron ganito is mas maiiwasan natin ng mas maraming gastos kapag halimbawa is naibigay siya ng mas maaga. At the same time ay mas napapahaba pa na nakakasama natin sila kasi kahit seniors na sila is pwede pa rin sila maging active. Yes. Katulad rin ng tao Yes yan. po. No? Alright. So maraming salamat, Doc Dandy Balingao, sa paglalaan ng oras at mahahalagang tips na ibinahagi ninyo sa amin tungkol sa wastong pag-aalaga ng ating senior fur babies. At mamaya naman sa Healthy Bites, panibagong healthy yet yummy dish ang ituturo sa atin ng ating guest chef sa pagbabalik yan ng programang nangunguna sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, only here on PTV. Sining na nagbubuklod sa atin. Hatid ay kapayapaan. Pag-unlad. Katotohanan. At giting. Ipagdiwang natin ang pambansang buwan ng sining. Ang mga balita at impormasyong napapanahon, komprehensibo at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan, ihanghatid para sa bayan.
Kasama sila Diane Querer at Audrey Goriseta. Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa inyong pambansang TV. Gusto mo ba ng masarap na pagkain na hindi ka magiging guilty after? Good news! Dahil today, ituturo namin sa inyo kung paano gawin ang pomelo salad na swak sa ating panlasa at sa ating healthy lifestyle. Simple lang ang ingredients, madaling sundan ang steps pero loaded sa nutrients. Kaya tara, gawin na natin yan dito lang sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. I am Chef Ben at ngayon ay gagawa tayo ng easy, healthy recipe na swak sa whole family. At ito ay tinatawag na pomelo salad. Tara, simulan natin. So start, kukuha tayo ng 4 pieces ng cucumber na stick na siya. So, cut nyo lang siya into half. Then put on your plate. Kuha ka ng fresh lettuce. This lettuce is from Baguio. Freshly from Baguio. Cut nyo siya sa gitna and then chop nyo lang siya ng bite size. Then carrots po, peeler. Fresh na fresh po siya. Pomelo salad po, mas masarap po ito sa fresh start nyo po. Kung kunwari galing po kayo sa jogging or nag-walking kayo. So nakaka-refresh po siya bago kayo mag-start ng iba po namin dish dito sa side. Then kuha po kayo ng fresh na sprout on top. And then lagay po tayo ng cashew nuts. Tapos po, chop lang po tayo ng pomelo. Mga tin lang po, para bite size lang din. Pwede po sa lahat, sa mga bata at sa mga muscle flaky, sa mga senior, na mga nagbabawas ng mga unhealthy food. And then, kuha po tayo ng basils. Ganyan lang po natin sa top. Yung ating pong special sauce po na from lime and fish sauce po. Then drizzle lang po natin siya para sa kanyang flavor. At ito na, gawa na ang ating pomelo salad. Once again, I am Chef Ben. Maraming salamat and back to you, Nina. Mamaya naman sa Fit Zone, sabay-sabay tayong maging fit sa ituturong exercise ni Coach Byron Dilao Mullet sa pagbabalik yan ng programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo.
Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki Workshop na dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Sa panahon ngayon na halos lahat nakaupo sa trabaho, sa biyahe at pati sa bahay, madalas nakakaligtaan natin ng isang mahalagang investment. Yan ay ang ating kalusugan. Pero good news, hindi kailangan ng mamahaling gym membership o sobrang komplikadong routine para makapagsimula. Dahil ngayong araw, may hatid kaming workout session na swak sa busy schedule at kayang gawin ng kahit sino. Kaya simulan na natin yan dito lang sa Fit Zone. Thank you, Nina. Ako po si Coach Wee at ngayong umaga ituturo ko sa inyo ang ilang easy exercise na pwedeng gawin kahit nasa bahay, lalo kung meron kayong busy schedule. Kaya tara, let's start. Okay, before tayo mag-start ng ating training, start muna tayo sa ating dynamic stretching to mobilize our body and good blood circulation at para mas safe natin gawin yung ating gagawing exercises. So we have 5 exercises lang naman, but first, start muna tayo sa ating dynamic stretch. Okay, so arm rotation lang, mga 5 to 6 counts backward and forward. Yan. And then after nyan, active hugs. Yan. And then for a few counts, 5 to 6 reps, mobilize na natin yung upper body. Sa lower body naman tayo. So, leg swings, alternate, or isang legs lang muna, 5 to 6 counts. Then, the other side naman. Oops. Yan. Kung medyo na out of balance kayo, pwede kayong humawak sa kahit anong part ng bahay ninyo na makakuha kayo na balansin ninyo. Then, after ng front to back, side swing naman tayo. Yan, 5 to 6 counts. And same sa kabila. Then, after nyan, hip rotation naman para sa full range of motion ang gagawin nating exercise sa ating lower body. So, alternate, 5 to 6 counts. Then, after nyan, reverse variation naman. Okay. Then, pagtapos ng ating warm-up, proceed na tayo sa ating 5 exercises. For our first exercise, more focus tayo sa upper body. So, let's start with
dumbbells. Okay, so gagamit tayo ng dumbbells at kung wala kayong dumbbells na magagamit sa inyong bahay, pwede kayo gumamit ng bottled water na may laman to create additional intensity at para ma-challenge din yung katawan natin sa gagawin nating exercise. So our first exercise is lateral to front raises. Yan, side to front. Okay, side and front. So standing position lang, make sure na naka-chest up kayo to protect your spine. And then para mas okay yung performance natin sa gagawin nating exercise, straight yung arm. Then position lang siya dito sa may pocket. Then raise your arms sideward and forward. Nice and slow para mas stimulus yung muscles natin. Okay, side and front. Okay, then gagawin lang natin siya for 10 to 12 repetition by 3 sets. Okay, for our second exercise, more focus naman tayo sa lower body natin. So, ang pangalawa nating exercise is front rock squats. Okay, so position lang natin yung dumbbells dito sa may shoulders, then elbows forward, then shoulder width lang yung position ng legs natin, then squat. Okay, sa pag-squat, unang i-move natin is yung ating hips. Okay, hips backward, then squat. Then slow it up, slow it down, and up. Slow down, and up. Okay, so 10 to 12 counts for 3 sets. And then for our third exercise, is more focus naman tayo sa ating core. So, isang dumbbell ang gagawin natin. So, magni-kneeling position tayo. And then, ang gagawin natin is magcha-choppers tayo. Okay, so rotary exercise na siya na mas focus naman sa ating core. Okay, so half kneeling wood choppers. So, dito lang i-start natin. Lunge position, then elbows in, hawak yung dumbbell. Start muna sa side, rotate, sa kabilang side, then press. Okay? Yan, more focus to sa core. Yan, rotate lang ulit sa side. Make sure na naka-elbows in, front, rotate, pataas. Okay. So, gawin lang natin siya ng mga 6 to 10 or 10 to 12 repetition by 3 sets. Then, same din sa kabilang side. Okay. Yan, side. Tapos sa kabilang side. Then, press up. Yan. Okay. So, our fourth exercise is gorilla row. So, more focus naman tayo dito sa ating back muscles. So, ang gagawin lang natin is naka-wide yung ating legs. Okay? Para mas mag-grab natin yung dumbbell through range of motion. Chest up, hips back, then grab yung dumbbells. I-roll lang natin siya. Okay? Papunta sa ating katawan or sa side ng body natin until mag-squeeze yung ating muscle sa back. Yan. Chest up, then row. Down, and row. Yan. Yan. Sa ganong form, kailangan naka-straight yung spine natin para hindi maiwasan natin yung pangangawit ng ating lower back. Then, gagawin lang natin itong exercise na to for 10 to 12 repetition by 3 sets. And for our fifth exercise is more focus naman to sa upper body and core. So, simply as kentong position lang siya. So, push up position tayo. Kneeling muna, luhod. Then, into plank position. Make sure lang na underneath lang ng katawan natin yung kamay. Then, yung dumbbell, mag-start siya dito sa side. Okay. Then, sa beginners, ayan, ito lang muna kailangan natin gawing push-up position. So, naka-kneeling position tayo. Then, push up. Then, slide lang yung dumbbell papunta sa kabilang side. Transition siya. Down, push. Yan. Yan. Katagalan, kung medyo nagpa-progress na kayo sa push-up or lumalakas na yung push-up natin, pwede na tayo mag-proceed sa regular push-up like naka-extend na yung legs. Yan. Push up, then pull through. Push up, pull through. Again, target muscles nito yung upper body natin, yung chest, yung triceps, shoulders natin, and particularly yung core. Ayan. And then, to our last exercise is
simpleng jumping jacks para may kasamang cardio pa rin naman. So hindi lang tayo basta focus sa resistance training. Kailangan yung lungs natin and yung heart natin is ma-exercise natin. So for last exercise, jumping jacks. Okay? Tap, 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 tap. So pag raise ng arms, open din yung legs. Then clap on top. Foot in, foot out, then raise your arms down. Ganito lang. So gagawin lang natin siya for at least 20 counts and 2 sets. And that's it. Diba? Sobrang easy lang at pwede ninyong gayahin sa inyong mga bahay. Maraming salamat sa inyo. And again, I'm Coach V. Back to you, Nina. Abangan mamaya sa #FamBam dahil tutungo tayo sa Maginhawa para bisitahin ang isang restaurant na nagsiserve ng best and authentic Vietnamese cuisine. Sa pagbabalik yan ng programang top priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. GADWatch, Anti-Violence Against Women and Children Act. Anti-Violence Against Women and Children Act or RA 9262, ang goal niya is to protect women in an intimate relationship or sexual or dating relationship with another person. Ang accused or alleged accused pagdating sa anti-VAUC law would be the man or any woman in a relationship with another woman. Yung mga abuse na pinapenalize natin under this law, pananakit sa kababaihan, psychological abuse, emotional abuse, and economic abuse. Pag sinabi nating economic abuse, yung hindi pagsustento or pag-prevent dun sa babae ng access dun sa kanilang common funds or common income, or yung pag-prevent dun sa babae na mag-practice ng kanyang profession or magtrabaho. The Women and Children Protection Center is primarily for investigation of cases of violence against women and children and trafficking. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit or yung may area of jurisdiction sa kanila. Base sa data ng DILG, 92.85% out of the 42,044 barangays already have functional VAUDES. 25,288 naman has been assessed. Please, sa mga kababayan namin na pwedeng naging witness, kung hindi man naging victim ng mga ganitong mga crimes, please feel free to call yung helpline ng Women and Children Protection Center and we'll be more than happy to serve. GADWatch. Mula sa simula ng kanilang karera hanggang sa finish line ng bawat torneo. Pakinggan ang athletic journey at iba pang mahalagang updates mula mismo sa ating mga atleta. Sports Banter. Dito lang sa PTV Sports. Kung sawa na kayo sa usual weekend kainan at gusto nyo ng medyo may international twist, bakit hindi subukan ng isang Vietnamese dining spot na matatagpuan sa Maginhawa Street dito sa Quezon City? Isang tambayan na perfect for barkada, date night at lalo na ang family bonding. So kung hanap ninyo masarap, sulit at kakaibang food trip experience na ma-enjoy ng buong pamilya, samahan nyo kami dito sa #FamBam. Mga ka-#FamBam, cravings mo ba ngayong weekend ang
masarap na authentic Vietnamese food pero walang pang budget para mag-out of the country? Good news dahil hindi mo na kailangang lumayo pa. Dahil may natagpuan kaming isang affordable Vietnamese restaurant dito lang sa Quezon City na siguradong magpapasaya sa inyong panlasa. 8 years na po kasi itong Saigon po, Manila. Nagsimula ito po para mag-offer po ng isang authentic Vietnamese cuisine po. Pagpasok mo pa lang sa restaurant, ramdam mo na agad ang Vietnam vibe dahil sa kanilang natatanging interior design. Mapapansin ang mga decorative walls na puno ng mga litrato at elementong hango mismo sa kultura ng Vietnam. May warm at cozy ambiance din ito na perfect para sa mga pamilya at magkakaibigang naghahanap ng relaxing dining experience. Ang vibe po na gusto na po namin maparana sa mga customer namin and sa mga first time po nakakain dito is yung mga fresh po namin na pagkain and healthy po. And yun nga po, yung pang authentic po namin na Vietnamese food. Para na rin po silang nasa Vietnam po, ganun. Siyempre, bida rito ang kanilang mga authentic Vietnamese dishes. Fresh, healthy at talagang craving satisfied sa bawat kagat. Bukod sa mga pagkain, bida rin ang kanilang Vietnamese drip coffee na siguradong magugustuhan ng mga coffee lovers na gustong subukan ang isang kakaiba at masarap na klase ng kape. Mas pinasasarap pa ang dining experience dahil sa kanilang affordable at quality food na swak sa budget. Bukas ang kanilang restaurant daily 12 noon to 9 p.m. They also cater to special occasions like birthday celebrations, binyag at iba pang events. Perfect para sa mga gustong mag-celebrate na may unique Vietnam vibe. Sa mga feedbacks naman po ng mga customers namin, na feel naman po na nila na homey po dito and comfortable po sila kumain dito. Happy naman po yung experience po nila dito sa pagkain ng Vietnamese po namin na food. Kaya kung ready ka nang tumikim ng authentic Vietnamese food na hindi na kailangan ng passport, tara na dito sa Quezon City at isama ang buong pamilya para sa isang masarap at makulay na food experience. Thank you! Wow, salamat! Uy, maraming salamat sa aking health at home family. Siyempre, ang wish natin, number 1 pa rin talaga ang ating kalusugan para mas matagal pa nating makasama yung ating mga mahal sa buhay. So, maraming salamat sa lahat po ng bumubuo ng health at home dito po sa PTV4. Thank you at happy weekend! At eto, totoo na. Dito na po nagtatapos ang isa na namang makabuluhang talakayan tungkol sa ating kalusugan. Tandaan po natin na ang malusog na katawan ay pundasyon ng masayang pamilya at mas produktibong pamumuhay. Ako po si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy, ang inyong kaagapay sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home. Nakalimutan mo. Happy birthday!
At your service, Pilipinas. Ako po